Arestado sa hot pursuit operasyon ng pulisya sa bayan ng Ragay ang 2 sa 5 umanong sospek sa pagnanakaw at karnaping sa Libmanan, Camarines Sur. Bago yan, nabiktima ng mga sospek ang isang 77 anyos na lalaking retiradong government employee matapos pwersang pasukin ng bahay ng biktima at nagdeklara ng hold up pasado alas 9 kagabi, June 25 at pinagbantaan ang biktima na sasaktan kung hindi ibibigay ang gusto ng mga sospek. Tinangay ng mga ito ang SUV ng biktima na nagkakahalaga ng 1.7 million pesos, mga alahas, cellphone at mga susi ng sasakyan at motorsiklo. Matapos may report sa mga otoridad, agad na nagsagawa ng hot pursuit operation ang Kamsur Police Provincial Office at nagpatupad ng checkpoint at chokepoint operation sa mga karatig bayan. Pasado alas 11:30 ng gabi nang matagpuan ng mga otoridad ang SUV ng sospek sa barangay Panaytayan, Ragay, Camarines Sur at naaresto ang 2 sospek sa barangay Binahan Upper. Nabawi sa mga sospek ang ilang ninakaw na items maging iba't ibang kalibre ng baril at bala. Na-recover naman ang isa pang getaway vehicle ng mga sospek na SUV na inabandona sa barangay Liboro sa bayan pa rin ng Ragay. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad maging ang pagtugi sa mga nasa likod sa insidente.